Ang kape ni Manang Aimee ay matapang pero masarap. Ang aroma na nalalanghap, sobrang bango, amuyin mo. Itong kape ni Aling Lenlen, Aling Lenlen, ang kape mo. Ang kape mo ay sobrang bitter at mapait pa. Parang love life ni Angelica na dinedma ng kanyang jowa. Kahit ito'y pinaglaban niya, ay bitter pa rin ang love life niya. Kaya payo ni Manang Aimee, kung ikaw ay magkape, huwag kasama ang mga bitter para di ka nila matapunan. Kaya ikaw, Aling Lenlen, para sumarap ang iyong kape, tunawin mo ang substance nito at lulutang aromang mabango. Ngunit wala ng pag-asa pa na sumarap ang kape mo. Ang aroma di nalulutang, ang utak mo kasi ang lumulutang. Kahit ano pang ibinabato ng mga bitter na impakto, huwag papatol, you just ignore. Huwag ka batiti, huwag patula. Balikan natin ang mga bitter sila sa ating bida. Di na sila makahabol pa, magic na lang ang pag-asa nila. Si Buangson ay nabubuang na sa kadadakdak sa social media. Kahit siya ay nagretiro na, gusto pa rin niyang magpabida. Balikan natin si Angelica, nasaksakan ng kagandahan. Sa pag-ibig ay sobrang tanga, sumausaw pa sa politika. Mabuti at nandyan si Juliana na rumesbak kay Angelica. Mas lalo siyang naging tanga, ang pabiktim na artista. Ang mga bitter talaga, mapait parang ampalaya. Pinagkabiter ang inyong ina, ang mukha na lang parang nasunog na. Kung makapagsalita ka, akala mo matalino ka. Sobrang galing at malinis ka, puro ka lang paninira. Ang kape ni Aling Lenlen, sobrang bitter, sobrang pait. Katulad lang ng kanyang mukha, kung tingnan mo nakakasuka. Ang kape ni Manang Aimee, matapang pero malinamnam. Ang kape ni Aling Lenlen, ang bitter, sobrang pait yan. Ang kape ni Aling Lenlen, ang bitter niya, sobrang pait yan.